The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang medyo paus-paus na hapon, Yes, partner. At sa ating mga masugid na taga-subaybay, live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Eto, partner, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Mga residente ng Barangay 16, partner, dito sa siyudad ng Legazpi, humingi ng tulong sa ating programa para maipaayos ang isang poste ng electric company na tumagilid. Ayon sa mga residente, taong 2020 pa ito tumagilid, partner. Inilapit na rin daw nila ito sa pamunuan ng electric company. Pero hanggang ngayon, wala pa rin daw nagiging aksyon. Makakausap natin ngayon via video call ang isa sa mga kagawad ng barangay na si Kagawad John Batchelier. Magandang hapon sa iyo, Kagawad. Magandang hapon po. Ayan, Kagawad John. Magandang hapon. Doctor po. Opo, Kagawad, makikwento nga po sa amin. Bakit nyo po inireklamo itong poste dyan sa inyo at ano yung naging action po nitong electric company? Nag-start po siya noong 2021 na may dumulog po sa aking kabarangay ko na yun na nga may mga poste at mga kable na medyo delikado para sa mga tao. So, nag-start po ako na i-report po sa dati sa APEC pa po, and then medyo hindi po nagawa ng paraan. Opo. Kailan po kayo nagpaabot ng reklamo dyan po sa Aleco or sa APEC pa? Kailan pa po kayo nagpaabot ng reklamo? 2021 pa po. So 2021, so ngayon ay 2023 na, hanggang Matagal ngayon na. wala pa ring aksyon. Matagal na, partner. Opo. So, mga ilang pong bahay o residente ang apektado po nitong tumagilid na poste? Ano po? Ilan pong mga kabahayan ang apektado po nito? Tatlong sites po kasi siya, iba-ibang purok po sa aking barangay. Then, yung iba, patutumba na yung poste. Tapos pangalawa, yung mga kontador, medyo mababa na, delikado na. And then, ang worst po is parang may isang poste na may kontador, pero dinadaanan, tuyuko ka po, pagdadaan ka. Ayun. Ibig mong sabihin, Kagawad, yung lugar kung saan nakatagilid yung poste na may kontador at may live wire ay madalas daanan ng tao. Opo. So, buti na lang, Kagawad, wala pa dyan nakukuryente. Well, so far wala naman pong nangyaring aksidente. Salamat naman at wala po talagang nasaktan o kung ano pang nangyari po. Okay. Umalis yung APEC noong December 2022. Ito bang problemang ito ay nailapit na natin dito sa kapapalit lang na Aleco management na naman? Yun na nga po yung Aleco management, hindi ko pa po nailapit siya. Pero nung APEC pa po, meron po akong receiving copy na parang na-receive nila na may complain na po ako during that time. So, Hawak ko naman. nung inilapit po ninyo sa APEC, Kagawad, meron ba silang ginawang aksyon or sumulat man lamang or nag-inspeksyon man lamang? Ay, ang alam ko po, nag-inspection po, pero so far, no, siyempre, pandemic, kaya hindi siguro nagawa ng paraan. Kaya, minabuti ko ulit na i-report ko ulit sa bagong management. Ayun. So, sa madaling sabi, nag-inspeksyon, pero walang naging tugon or aksyon doon sa dinulog mong problema, Kagawad. Wala po. Sa simula nung 2021, hanggang natapos na uli yung 2022, walang naging aksyon. Medyo mabagal, partner, yun. Hindi lang mabagal. Actually, partner, pag ganyan na may nagreklamo sa APEC, kahit nagbago na partner ng management, disposition nila, partner, na ipasa itong mga previous complaint. Ito bang mga posting ito, Kagawad, ay mga bulok na?
O, nawala yung audio, kagawad? bulok na. Tapos di, Opo, so mga bulok na po itong posting ito. bakit Medyo nawawala-wala yung audio ni Kagawad. Oo. hindi pa Sandali. At medyo nagkakaroon tayo ng technical problem doon sa audio ni Kagawad. Ano? Actually, partner, Yun nga, partner. Pero nagtataka ako kung hindi naman pwedeng maging rason yung pandemya. Kasi kainitan ng pandemya nung 2020. 2021, sabihin pa natin. Okay pa. 2020, 2021. Sabihin pa natin. Pero nung 2022, medyo buhilo naman ha. Totoo. And kahit meron na partner na transition or itong pagpalit ng management, karapatan or dapat obligasyon partner nitong Na-actionan. Aleco na actionan ito Oo, partner. kasi nakita ko nga doon sa video or sa footage mismo. Iskinita partner. Yung poste, nakalaylay doon mismo sa daanan ng tao. Kaya nagtatanong ako, wala bang nakuryente dyan? Totoo. Okay. Okay na si Kagawad. Okay. Hello, Kagawad. Magandang hapon po uli. yes. Yes po. Gaya po ng naitanong ko kanina, ito pang mga posting ito, yung mga bulok na? Yung karamihan po bulok na. Bulok na. Pero yung posting original, may katabi na po siyang bago, mga bata. Siguro, na siyang ilipat doon sa bago, pero hindi pa po siya nalilipat. Okay. So meron ng linagay na bagong poste, hindi na ilipat yung mga linya at Alam mo kable. partner, kung may magandang komunikasyon ang Opo. Aleco kay Kagawad or sa barangay partner, at least kung ano yung purpose nun partner, hindi na sana makakabot dito yung reklamo. Oo, tama. At saka may naipareceive naman na yung reklamo doon. Siguro may picture din naman na sinubmit. Sila Kagawad talagang medyo kwan lang, partner. Tinulugan lang yung problema. Kagawad, meron na din po bang pangyayari na may na-aksidente dahil sa posting yan? Hindi man na kuryente, pero kung iba pong aksidente, like for example, nauntog, natumba, meron din po bang mga aksidente nangyari dyan? Wala pong nakarating sa aking balita. Pero siguro, kasi ang worry ko lang po talaga is yung mga kabataan na naglalaro doon sa area na mababa yung poste. Kasi di nakaiwasan yung mga bata maglalaro. So baka biglang mauntog, makuryente. Worst yun talaga, ma-accident. Okay. Tama naman si Kagawad partner. Oo, pero yun na nga, pasalamat na lang tayo at walang na-aksidente. Eto partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Mr. Joben Peralta, ang Supervising Energy Regulation Officer ng Consumer Affairs Service ng Energy Regulatory Commission or ARC, Main Office sa Manila. Magandang hapon, Sir Joben. Magandang hapon, Sir Joshua, sir. Opo. At kay Ma'am Remy. Opo, Sir Joben, medyo napatawag kami sa inyo kasi itong tinatalakay nating problema na nirereklamo ng isang barangay Kagawad at mga residente ng isang barangay dito sa amin sa Legazpi City ay 3 taon ng hinaing at 3 taon ng reklamo. Siguro na i-forward naman sa inyo, sir, yung footage or yung picture. Ngunit hindi po ito nabigyan ng aksyon ng aming electric company or electric cooperative dito sa amin, sa lalawigan ng Albay. Ito bang mga ganitong reklamo, sir, kapag sinabing may mga poste na nakatagilid or matutumba na, lalo na doon sa dinadaanan ng tao, dapat ang ganito bang mga reklamo, sir, ay pinatatagal ng 3 taon? Hindi ho dapat, sir, pag mga ganyan. Kasi nga ho, maalala nga ho natin sa IPIRA, yung Electric Power Industry Reform Act, may policy objective nga doon na dapat ang pag-distribute ng kuryente is also safe. Dapat safe yun siya, hindi yung nagkaka-pose ng danger to the life or limb ng mga consumer natin. So, kailangan ang mga poste maayos yan. Opo. Hindi yung nakatagilid na, or kung nakatagilid man, kailangan palitan. At lalo na, sir, nakahambalang na po doon sa lugar kung saan dinadaanan ng mga tao. Oo, delikado po yung mga ganung bagay. So, yun nga, sir, salamat rin ho sa Tabang Ura mismo, ako Bicol Radio Station, sa inyong na tumawag rin po kayo dito at na uli na namin na call yung attention namin. At yun nga, tinawagan namin yung Aleco, yung pumalit nga dyan sa kay APIC. Opo. Oo, nakausap natin yung kanilang Consumer Welfare Desk Officer, si Mr. Dan Burhal. At yun, pinaabot na niya yung problema kay Engineer Buksit.
Yun daw yung ngayon, acting general manager ng Opo. Aleco. Opo. And then they immediately inspected the pole. At ngayon nga, nag-update sila kahapon. Sinabi na meron ng material requisition ng poste, ita-transfer yung mga metro dun sa old broken poles na nakita kasi in-inspect ata nila ngayong araw. So the only thing is that isang poste lang muna ang itinayo doon, yung bago, dahil yung poste na yon, yung bagong poste na yon, doon ililipat yung mga metro and then bukas pa daw nila uli itayo naman yung additional na 2 poles. So ibig sabihin pala, partner, etong pagbisita doon sa lugar, partner, eto na, nilagyan na ng isang poste kung saan ikakabit itong mga lumang kontador. Tama naman, sir. At 2 araw pa lang medyo maganda-ganda ang panahon Ayan. dito sa amin. Baka mabilis-bilisan nila ngayon habang hindi umuulan. Oo, sir, tutukan natin po itong kasi once in a while, ina-update ko po yung nag-update rin sa akin, kinukulit ko rin siya kasi para naman ma-address na kaagad yung problema. Ang mga electric cooperative po kasi, sir, mayroon po yan tinatawag na Capital Expenditure Projects application dito sa ARC. Opo. Bali, yung Capital Expenditure Projects application na yan, dahil rin yan sa IPIRA na batas na lahat ng mga electric cooperatives dapat meron silang mga capital expenditure projects na application na i-file para ma-improve yung kanilang distribution lines. Opo. So pag ma-approve po yan ng ERC yung kanilang CAPEX application, ma-approve po yan, may karapatan na ho sila or authority to procure equipments, mga poste, mga substations, mga metro, lahat na kailanganin para ma-improve ang isang distribution lines ng co-op. Opo. Then once makakuha sila ng desisyon sa amin, makaka-loan rin sila sa NIA. So wala hong reason ang mga co-op na yung mga linya nila ay dilapidated na, sira-sira na. Wala ho yan kasi nasa IPIRA ho yan na they are required to file capital expenditure projects applications Opo. dito sa ARC para ma-improve nila yung kanilang distribution lines. Opo. Poste, substation, metro, transformer, ganon. Opo. So, itong ganitong mga reklamo, sir, kapag nakakarating na po dyan sa inyong tanggapan, may karampatan po bang penalty na ipinapataw sa mga electric company or electric cooperative or medyo binibigyan nyo lang po ng paalala at warning? Actually, sir, nang ma-receive namin, pag nakaka-receive po kami ng mga complaints kagaya yun, kinukul talaga namin kaagad yung attention ng mga distribution utilities kagaya ni Aleco. It's just that hindi ata nagawa ni APIC yung pag-replace nung kanyang leaning pole. So, we immediately, nang tumawag kayo sa amin uli, tinawagan niyo yung director namin, si Attorney Gregorio Elofalsa, and then dinirect kaagad ako ni Director Ofalsa na, Jong, itutukan mo nga ito kasi tumawag sa atin ang Tabang Ora mismo radio station or Opo. program na ma-address ka agad yan. Bakit ano bang nangyari dyan sa APIC at hindi na-address nga yung reklamo pa ni Kagawad Bachiller? Ayon, opo. So, ang importante ngayon, Sir Joven, batay po sa inyong paliwanag, ay talagang siniguro nyo na aaksyonan na ito ng Aleco at ipapollow up nyo at imomonitor ang sitwasyon ng sa ganun ay matapos na po itong problemang ito dito sa isang barangay sa Legazpi na reklamo po ni Kagawad Bachiller. Yes, sir. Yan po talaga ang gagawin natin dito sa problema na ito. Kasi nga, medyo matagal na rin yun 2021 Oo, pa nga pala. po. So, but it's good na mayroon naman palang progress na, may ginawa na. At hindi natin ito pabayaan hanggat hindi fully ma-address at mabigyan ng solusyon yung problema. Leaning po lang ho yan. Tapos, mga metro, ilipat lang, ayusin ang linya. It's something na mayroon ng mga equipment ang Aleco dyan. So, we are positive that the Aleco will be able to fully address
and give a solution to that problem. Opo. Okay. Sir, Maraming salamat. maraming salamat, sir, sa agarang pagtugon at pag-aksyon. Mabuhay po kayo dyan sa ARC. Thank you so much, sir. Yeah. Thank you, Sir Joshua at Ma'am Remy sa pagtawag rin dito sa amin sa ARC. You're very instrumental rin talaga dito para ma-address ang problem ni Kagawad Bachiller at para for the safety ng mga tauhan dun sa Kawit East Washington Drive dyan sa may Legazpi City. Ayun. Ayan, mabuhay ka po, Sir Mabuhay po Joven kayo, Sir Peralta. Jobe. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you. O, partner. Kinol ka agad nila yung atensyon Ang ng sabi Aleko. partner ni Sir Joven, hindi nila tatantanan or imo-monitor pa rin nila, partner. At binigyan na sila ng assurance ng Aleko na aaksyon na. Ayan, balikan natin si Nakarating na sa Kagawad. ARC. Kagawad! Po, Ayan, napakinggan mo si Sir Joven na talagang Oh, bibigyan nila ng atensyon hanggang sa maaksyonan ito totally ng Aleko. salamat po at nabigyan tugon ng aking hiling na maayos at ma-actionan po yung problema ng aming barangay. Ayan, in 2 days time daw, isang araw, eto na partner, tinayo na yung poste. Pangalawang araw, ililipat na yung mga kontador dyan sa poste. Salamat po. Anong Maraming masasabi salamat niyo po, Kagawad? Pagkatapos po ng 3 taon na paghihintay po na magkaroon ng solusyon ito Ngayon inyong ay reklamo, aaksyon na. Ngayon po ay meron na pong aksyon. Isang araw pa lang, pangalawang araw, fully. Ito pong reklamo nyo ay maaaksyonan. Ano po yung masasabi niyo, Kagawad? Maraming salamat po unang-una sa inyo po sa tabang oras mismo sa pagtugon sa kahilingan na maayos yung ano. And then sa Aleko, sa APEC, maraming salamat din sa mabilis na pag-aksyon po. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, Kagawad po, wag po kayong mag-alala at sisiguraduhin po namin na makukuha po ninyo ang solusyon dyan po sa inyong reklamo. Thank you po. Alright. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ginang na mula sa Lagunoy, Camarines Sur, humingi ng tulong na mabayaran ang kanilang lumubong hospital bills. Mga kaaksyon, wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort.
your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Nisibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Nisibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Nisibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Nisibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang halis sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Mga kaibigan, makakausap natin via phone call si Milene San Luis, ang ina ng 4 na buwang gulang na sanggol na may sakit na pneumonia at kasalukuyang nakakonfine sa ospital. Magandang hapon sa iyo, Nanay Milene. Hello, magandang hapon po. Hello po. Opo. Nanay Milene, kumusta po ngayon ang kalagayan ng anak po ninyo? Po? Kumusta po ngayon ang kalagayan po ng anak po ninyo? Sa ngayon po, okay na po yung anak ko kasi po siya, nailabas. Okay. So, ano po yung pangalan pala ng anak po ninyo? Jeron Jared Morales San Luis po, 4 months old. Napakagandang pangalan. Opo. So, ilang araw pong na-confine itong anak po ninyo? Po? Ilang araw po yan na na-ospital, yung anak po ninyo? 6 na araw po, pang 7 araw po ngayon. Okay. Kaagad ho bang nalaman or na-check ho ba agad at nalaman na may pneumonia itong anak po ninyo? Pardon, sir? Opo. Kailan po nalaman na may pneumonia po itong anak po ninyo? Hello? Nanay? Nag-undergo po yung anak ko ng x-ray po, ng ECG, and then po ng iba pang laboratories po para po malaman na yung anak ko po is diagnosed siya as severe pneumonia and acute gastroenteritis po. Ayun, so maliban po sa pneumonia, meron pa siyang ibang karamdaman? Opo. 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 Nung isinugod niyo po siya sa ospital, kumusta po yung sitwasyon niya? Medyo malala na ba o medyo matindi na ba yung pinagdadaanan niya? Opo, kasi po nung sinugod ko po siya sa ospital, agad-agad po na oxygen po yung anak ko. Dinala ko po siya mga around 5 o'clock po ng hapon, and then po tinanggal po yung oxygen ng anak ko nasa 11 p.m. na po ng gabi. Opo. Sa pamilya niyo ho ba, Nanay, merong ibang mga may katulad nitong sakit? Wala naman po. Yung anak ko po kasi, simula po nung pinanganak ko po siya, 15 days old pa lang po, na-admit na po siya sa ospital dahil po sa pagdurugo po ng pupo niya po. Ayun, opo. So, and then po, after po, 15 days ulit po, pagkalabas namin ng ospital, na-admit na naman po ulit siya. 7 days po ulit kami sa ospital. After 3 weeks po, na-admit na naman po ulit siya. Nag-abot po kami ng 7 days ulit. So, ibig sabihin, Nanay, pabalik-balik po pala ito sa ospital na anak po ninyo. Ano po? Opo. Kaya po ako humihingi po ako ng medical assistance o ng financial assistance po
dahil po sa sitwasyon po ng anak ko, napabalik-balik na po kami sa ospital. Opo. Nanay, Medyo Nanay, wala may na tanong po ko lang. talaga kami mapagkukunan po ng may pangbabayad po sa ospital, pangsuporta po ng gamot niya, and then po sa gatas niya. Maitanong ko lang, Nanay, ilan ho ba ang anak ninyo at pang ilan itong may sakit? Ito pong anak ko po is pang-apat na anak ko po kasi ang panganay ko po is 12 years old and then po 11 years old. Yung sumunod po is 2 years old and then ito na po yung anak ko 4 na buwan. Opo. Matanong ko lang din, Nanay, yung mister po ninyo, nasaan at ano po yung hanap buhay nyo ngayon or hanap buhay o trabaho ng mister po ninyo? Po, ako po, empleyado po ako ng barangay. Appointed po ako as barangay secretary po sa loob po ng 5 taon. Yung mister po ninyo? Yung mister ko po, nagtatrabaho po siya sa yung pong yung pong sa niyugan po, tapos sa palaya yung nakikitrabaho po siya. Okay. Kung may pupunta dito na magpapatrabaho po, yun po yung saka po magkakatrabaho yung asawa ko. So medyo mahirap ang buhay. Nanay, paano nyo natutustusan? Hindi lang po mahirap, hindi po medyo mahirap. Sadyang mahirap mahirap talaga. Kalagayan namin sa ngayon, sir. Opo. So paano nyo po Kaya natutustusan, Nanay, yung pangangailangan? May sakit yung bunso ninyo, may 3 pa kayong anak. Actually po, yung 1 taon na sahod ko po ngayong 2023 sa barangay po, naiutang ko na po lahat yun. Ay, kawawa naman. Niloan po ninyo. Opo. Pati po sa Pag-ibig po and then sa SSS po, may loan na din po ako para ma-supply ko lang po yung pangangailangan ng anak ko po. Okay. Nanay, sandali lang at tatawagan lamang namin yung ating Ako Bicol Camarines Sur Coordinator para matulungan po yung problema po ninyo. Nasa kabilang linya ng telepono si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur, katulong na kakampi pa. Sir Gerson, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon naman po, sir, sa Sotoya pong beneficiary. Opo, napakinggan nyo ba, Sir Gerson, yung kwento ni Nanay Milin, maari po ba natin siyang matulungan at maalalayan dito sa problema dahil yung anak niya ay pabalik-balik sa ospital? Opo, matutulungan po natin siya, lalong-lalo na yung pangangailangan niya. Tutugunan po ng Ako Bicol ang kanyang kailangan po, lalong-lalo na doon sa bata. Opo. So ano po ang maaring proseso na asahan ni Nanay Milin para maiabot po natin at madala yung tulong sa kanya? Bali po may na po tayo, may tawag nito, may schedule na tayong abot sa kanya ng tulong. Pero yan po, siguro mga ilang araw lang makukuha na yan po yun. Ayun, opo. With that, maraming salamat po, Sir Gerson Alvarez. Mabuhay po kayo dyan sa Ako Bicol Party List. Thank you so much, sir. Salamat. Nanay Milin, napakinggan nyo po. Hello, Nanay Milin. Naputol yung linya natin. Sige. Ayan na. Nanay Milin, magandang hapon po uli. Okay po, magandang hapon po. Opo, napakinggan nyo po yung tinig ni Mr. Gerson Alvarez, yung Ako Bicol Coordinator sa Camarines Sur. Nagbigay na po siya ng assurance na tutulungan po kayo, aalalayan po kayo dyan sa pangangailangan po, sa pagpapaospital at dyan sa problema nyo sa inyong anak. Ano po? Opo. And bukod po dyan, Nanay Milin, sa matatanggap ninyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, may munting handog rin po ang aming programa para sa inyong pamilya. Ipapahatid po namin yan dyan sa inyo mismo yung cash assistance mula dito sa programang ito. At maliban niya, Nanay, meron din pong grocery package o grocery pack na ipapaabot din sa inyo mula pa rin dito sa programa ni Congressman Saldico na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po? Ay, maraming salamat po.
Opo. So, nanay, wag po kayo mag-alala. Aalalayan kayo ni Mr. Alvarez at syempre, dadalawin kayo ng aming team para maiabot po yung tulong po sa inyo mula kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bangalaon ng Ako Bicol Party List. Ano po? Opo. Ano po ang gusto nyong sabihin, nanay, sa programang ito, lalong-lalo na po sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po kasi sa loob po ng 4 na buwan, dininig po ng Panginoon yung panalangin ko na makahingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List po, and then masagot po yung pangangailangan ng anak ko po. Kasi sa ngayon po, wala po talaga akong ibang inaasahan, kundi po yung Ako Bicol ang tutulong sa akin po. Ayun, nanay, napapaiyak po kayo. Ito po ba'y iyak ng kaligayahan na naramdaman nyo po ang pagtulong at pag-alalay ng Ako Bicol Party List? Kasi po, madami na din po kaming pinuntahan ng mga ahensya, madami na po akong pinuntahan, nilapitan na tulong. Sadyang wala pong nais tumulong sa amin. Gawa po ng yung anak ko daw po is pinapa-admit ko po sa private hospital. Ayun, opo. So, yan po, nanay. Kasi sir, ang rason ko naman po kung bakit nasa private hospital yung anak ko, kasi kapag po emergency na yung pangangailangan ng anak ko, wala na po sa isip ko na dalhin siya sa kung saan po kami makakamura, ganun po. Opo. And then, nandun din po yung umahawak sa kanya na pedya, hindi ko naman po pwede na ipalipat-lipat yung kaso ng anak ko. Opo, ayan nyo, nanay. At kaya nga po, may ganitong programa si Congressman Saldico ng Ako Bicol upang maalalayan at matulungan po kayo ng mga kababayan nating Bicolano na nangangailangan po ng tulong. Opo. Ako po kasi yung talagang prioridad ko po na hinihingi ko talaga po ng tulong is yung pang-suporta po sa panggatas ng anak ko, kasi sa loob po ng 2 araw, isang lata po, 1,000 din po yun. Ayun, opo. Ayan nyo, nanay. Hintayin nyo lamang po yung schedule ng aming team. Papunta po dyan sa inyo. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Joshua Martinez, sa ngalan po ng aking partner na si Partner Remy. Ito po ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo malapit.